Hi guys! I'm back and welcome back to my channel. It's me again, Madeline. And if you are new here in my channel, do subscribe and please click the bell notification para manu-notify ka every now and then na may bago akong upload dito sa aking channel. Alright, for today's video, I will share with you guys if paano ako nagme-makeup daily at work. Ipapakita ko sa inyo and I will share with you guys kung ano yung mga products or items na ginagamit ko everyday. First thing guys, ang ginagawa ko is, wait lang, lalagyan ko lang ng tali yung hair ko kasi it will disturb later pag nagme-makeup na ako. Is that cool? Okay na ba tayo nito? I think yeah, it's alright. Or ganitohin natin dito. Sige, talian pa natin ng isa pa. It's first thing to do na ginagawa ko is naglalagay ako ng primer or gagamit po tayo ng moisturizer. Napaka-important po nito pag naglalagay tayo ng makeup sa ating mukha para ma-moisturize yung skin natin. For my primer guys, gagamit ako ng Jeju. Yan. This is formulated from Korea. It's made from aloe vera. So guys, this is the best pag gagamitin natin yung Jeju pag malamig siya guys. So much better pag gumagamit ito is galing siya sa fridge. Para pag ginamit natin siya is malamig siya. It will help to moisturize your skin. Yung skin ko is napaka-sensitive, napaka-oily skin yung aking face. Yes guys, napaka-sensitive and oily po ng face ko guys. So, ang nagagawa po nitong Jeju sa mukha ko, especially po pag tinutubuan ako ng pimples or acne guys. Lalong-lalo na pag nakakain ako ng mga oily foods, is nawawala agad yon dahil ginagamitan ko ng Jeju. And guys, mabibili niyo po natin ang Jeju everywhere, Watson store. Ewan ko lang, may mga nakikita akong aloe vera product pero ibang brand siya sa ibang stores. Pero po yung Jeju na ginagamit ko is available po siya sa Watson store. Sobrang sarap niya sa skin guys. It will gives you a younger look. In 20 seconds, magpipenetrate din siya sa skin mo. So, before ka mag-apply ng another application, papatuyuin lang natin siya saglit. For my lips, guys, I'm using this one, Vaseline, para, mag-moisturize yung lips ko. Kasi, syempre, gagamit tayo ng lipstick para hindi siya mag-dry. So, guys, disclaimer ko lang sa inyo, I'm not a professional makeup artist. This is how I wear makeup by myself. I will use this one. It's Olay. This is all-in-one Fairness Day Cream. It will serve as UV protection, guys. So, especially pag lumalabas tayo ng bahay, syempre di maiwasang maarawan tayo. Napakahalaga po na gagamit tayo ng UV protection. It's available in any Watson store. Murang-mura lang tong Olay na to. This is $12.75. Day cream po sa mukha ko. And once again, sunlight protection. Antayin lang nating mag-penetrate yung cream sa ating skin. Nichido. This is a liquid foundation with sunscreen. Shake muna natin bago natin gamitin. True natural po yung shade niya, guys. Ganito na ako mag-apply ng foundation. Ginaganyan ko lang siya. Lalagyan ko dito.
siya, guys. And then, I will use this foundation sponge ng Cathy Doll. Nalabhan ko na to siya, guys. And nagamit ko siya once. And binalik ko lang siya dyan sa cover niya. And this is available as well sa Watson stores, guys. Gustong gusto ko tong foundation sponge na to. Kasi like, napaka-floppy and smooth niya, guys. And dense na dense po yung foam niya. Yan. Kahit anong mo, piga ang gawin mo, bumabalik at bumabalik siya sa form niya. Yan, na-blend ko na yung foundation sa mukha ko. This is MAC Studio Sculpt Concealer ng MAC. Pag mayroon tayong gustong i-hide, gagamitan natin siya ng concealer. Concealer brush is number 9 ng Everbelina, guys. We are using concealer kung may gusto tayong i-conceal or itago sa skin natin. Like ako, meron akong mga unwanted na spot or pimple marks sa aking mukha. Gusto ko lang siyang takpan. I have eye bags. So, lalagyan ko din yung under eyes ko, guys. Para matago po yung eye bags. Naglalagay din ako ng concealer dito sa aking eyelids. Ayan, i-blend lang po siya. Kapag gagamit tayo ng concealer, dapat yung shade niya is kapantay lang sa skin tone natin. Next is yung aking eyebrows or yung kilay ko. Ang gagamitin ko is ito, Nichido. Cheese Nut Nichido. Ito yung ginagamit ko daily sa trabaho ko, guys. Kaya medyo ubos na siya. Ito siya dito, guys. From here, sinishape ko lang siya papunta dyan sa tail niya. Kung ano yung nasa gitna, guys, i-blend ko lang siya. Gagamit ako ng powder. This is a powder foundation ng Nichido. This is a medium tan, guys. It's a UV protection din po siya. Mayroon siyang powder foam, pero mas gusto kong gumamit ng brush nito. It will help, guys, yung powder na to para hindi magmukhang greasy yung skin mo. And it will set your skin kung maglalagay ka ng eyeshadow, maglalagay ka ng blush on. This is a brush set, guys. 4 pieces siya. This is from Menisu, Japan. And reminders lang, if gagamit tayo ng mga brush or foam sa ating skin for makeup, guys, it's very important hugasan muna natin to bago gamitin para avoid skin irritation lang po. And nahugasan ko na to siya last time. This is a first set, guys. Yan. It's so cute and gustong-gusto ko po yung ano niya, yung kulay niya. Napaka-elegant niyang tingnan, guys. So, I have here a Maybelline palette, eyeshadow palette, shade number 1 niya. Kung mahirapan tayong gumamit ng brush,
We can use yung finger natin, guys. Much better kung ito na side. Yung ring finger kasi less pressure lang siya. I will use this brush. Ang Everbili na, guys. Gusto ko siyang gawing light smoky yung makeup ko. Para lang siyang may eye bags. Hindi, ayusin natin yan. Gagamitan ko siya nito. Shade number 2. Dadagdagan ko lang siya, guys, nitong shade number 1. Same brush pa rin ang ginamit ko. Dito. For my under eye, gagamit ako nitong brown. This is a Rimmel. US brand to siya, guys. Tapos gagamit ako ng eyeliner na liquid eyeliner. Ang ginagawa ko is inuuna ko dito sa gilid. Seven times curl bows ng Nichido Curl. So, obviously, I'm a Nichido product lover. Lalagyan ko ng konti dito sa baba. So, gagamit ako nito, Pinch Me na MAC Blush On. And for my lips, guys, gagamit ako ng lip liner. Ang liit na niya, guys. Malapit ko na siyang maupos. This is a NYX brand. This is a Germany brand, guys. Si-shape ko lang yung lips ko. And it will help, guys, para magmukhang pouty yung lips natin tingnan.
For my lipstick, guys, gagamit ako nitong MAC. This is shade number 7. I love yung mga ganitong shade ng lipstick. It will makes you look young. Gumagamit ako ng tissue paper, guys. Ganito yung ginagawa ko after ko mag-lipstick. Para mag-matte yung lipstick mo. Like, kung iinom ka ng tubig, hindi siya didikit yung lipstick doon sa baso. And next is, yan. Gagamit lang ako ng highlighter. Gagamitin ko tong Naked 5 highlight powder. It will help lang para ma-volumize yung shape ng mukha mo. Para medyo ma-highlight yung ating pouty lips. Gamitan ko siya nitong shade 1 ng Maybelline. So, ganyan lang po ako mag-makeup, guys. Pinasimple lang natin siya. As you can see, wala pa akong earrings. Kung maglalagay lang ako ng earrings, I will wear this Pandora. It's a heart stud earrings ng Pandora, guys. So guys, we're done with my daily makeup look at work. At sana nag-enjoy po kayo. And thank you so much for watching for this video. And if you are new here in my channel, please don't forget to subscribe, like. Please click the bell notification para po manonotify ka every now and then na may bago po akong upload sa aking channel. And yes guys, thank you for watching and hope you enjoy this video and bye for now!